YouTube channel. I'm back! Yes guys, I'm back. Pats Bicolana. Guys, sobra po ako nagpapasalamat sa mga subscribers na nagsusubscribe pa rin sa akin sa YouTube channel ko. Kahit sobrang tagal ko na hindi nag-post ng video. Almost 6 months na guys. And then, bago din ang lahat ng explanation, gusto ko lang i-shout out, big shout out kay Sis Ne Yoli. Kasi lagi po siya nagme-message sa akin, private, na bakit hindi na ako nagbablog, ganon. So, paki-subscribe niyo siya guys. Yes po. Sobrang nahihiya ako, hindi ko alam kung saan ako magsisimula kasi yun, parang nawala ako na hindi man lang nagpaalam sa inyo guys. At mahal na mahal ko naman guys yung pag-YouTube. And lagi ko nga sinasabi dati na hindi ko naman iniisip na kumita. Gusto ko lang ma-save yung mga memories ko dito, mga experience, lahat na natutunan ko, and etc. Pero aminado naman talaga ako guys na pagdating sa time management ay nahihirapan po talaga ako. Yun. Kasi may mga bagay guys akong ginawa na importante. At importante siya guys, tulad ng mga papel-papel at kailangan mo talagang mag-focus doon kasi, di ba, mahalaga yon. And then, hindi ko siya kayang pagsabayin, pati yung pag-vlog. So, ano nga ba yung sinasabi kong papel-papel? Yun nga, kasi guys, nung bibisitahin ako ng boyfriend ko after pandemic, kasi di ba, matagal siyang hindi nakabisita dito dahil nga sa pandemic. And then, yung nag-open yung Pilipinas na pwede na ulit yung mga tourists dito, kumuha agad siya ng ticket. And yun nga, bibisitahin niya ako at gusto niya maghanap ako ng bahay na magugustuhan ko kasi bibilhin namin. And then, yun nga yung ginawa guys. Pero syempre, inasikaso ko yung mga papel-papel, dapat legal siya. And then, gusto niya kasi makita to kapag bumalik na siya dito. At eto na nga guys, ito yung napili ko. Andito na tayo sa bahay na napili ko. Pero guys, hindi pa to tapos. And then, kung makikita nyo, sobrang konti lang ng mga gamit kasi wala pa talaga, as in empty to. And then, padahan-dahan ko lang muna siya na nilalagyan kasi hindi biro yung presyo. At then, yun, hindi biro yung presyo ng bahay. And then, table naman guys, may in-order na ako pero ginagawa pa lang yun. And then, yun, marami nagsasabi, marami nagtatanong, ba't ako nagpabili na ng bahay sa boyfriend ko? Ganun, hindi pa naman kami mag-asawa, wala pa kaming anak. Kasi tayo guys, kanya-kanya tayo, iba-iba tayo, oo. Iba ako, iba rin ako sa inyo. Ako kasi gusto ko, bago ako maglagay sa tahimik na buhay, yung mag-asawa ba't magkaroon ng pamilya, gusto ko ay may bahay na kami, may tirahan. Ayoko yung mag-rent lang kasi anytime baka palayasin ka dyan, diba? So, kawawa naman yung magiging anak natin. Kung saan-saan ko pa sila dadalhin, yan, yung maghahanap na naman ng bahay. So, kanya-kanya tayo. So, ganito yung gusto ko. And then, yun guys, may mga video naman ako ng second meeting namin at sobrang saya. Kasi sa tagal-tagal, diba, nagkita ulit kami. And then, yun, i-share ko siya dito guys. Nasa phone ko naman, i-edit ko na lang. Ngayon, hindi na ako masyadong busy. And then, bago matapos yung September na to, is gusto ko talaga mag-vlog ulit para pag October, yun, i-continue ko na lang siya guys. And then, yeah, thank you so much. Gusto ko lang malaman nyo na na-miss ko kayo at na-miss ko din naman na mag-vlog, oo. And then, sorry kung sa ibang subscribers ko na feel nyo, hindi ko kayo mahal. Sobrang busy lang talaga ako. So, yun, I love you sa lahat ng mga nanonood sa akin. Welcome back to me at sana panoorin nyo pa rin ako at i-welcome nyo pa rin ako sa mundo ng YouTube. Kahit konti pa lang yung nanonood sa akin, di ba? Wala lang, love ko to eh. And then, tatanungin nyo guys, ba't ako nakabihis? Aalis po kasi ako. Oo, aalis na naman ako guys at pakita ko sa inyo yung outfit ko. Ito po yung outfit ko. Simple lang siya, pero pa. Di ba? Yan.
Sexy tayo, di ba? At eto na ang look ni Pats Bicolana after 6 months. 6 months, yes guys. Nagpekla ko ng buhok. Ano talaga ako eh. Love na love ko yung short hair. Yes guys, love ko talaga yung short hair. Pero si Papa, ayaw pagupitan yung buhok namin. Ayaw kasi gusto nun mahaba yung buhok namin. Pero wala lang, gusto ko ma-extend. Pero I will try na sundin si Papa. Yan lang guys. And then, sana panoorin niyo pa din ako. At sa lahat na nagsusubscribe kahit hindi na ako nag-upload ng video. Thank you so much. And then, yeah, again, don't forget to watch my YouTube. And then, subscribe na din po kayo. Kasi magbabalik na ulit si Pats Bicolana. And welcome back to me again. Yes guys, bye. Kasi aalis na po ako. Baka andyan na yung aking sundo. Love you guys. Love you all.